Oh, Sir Joshua, bakit po kayo naiyak, Sir Joshua? Ay, nag-break na kayo, sir. Tandang-tanda ko pa na sa harap kayo nagkikisan. Sa harap ko pa talaga. Ah, sir, wala pa akong sinasabi. Sir, okay lang yan, sir. To, sir, sa'yo na lang din to. Ah, thank you. Okay, sir. Ito, sir, kukunin niyo po to. Para saan to? Libangan niyo. Ako na lang po. Ay, wala po akong sinasabi. Sige na po. Ayan po, sir. 300 na lang. Ay, pwede pa bawas. Ulit. Ah, sige po. 30 na lang. Cash pa rin. Ito po, sir. Ay, samahan po ko ito. Kakahiya naman po. Sige.